Kumusta po ang lahat? Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan. For today's video, gagawa po tayo ng torta na veggies with corned beef. Nabalatan ko na pala mga lalab yung ating carrot saka yung patatas. So ngayon mga lalab, bago natin simulan ang lahat, magkape muna tayo mga lalab para tayo'y ganahan sa pagkadkad. So ngayon nag-start na nga ako mga lalab magkadkad ng carrots. Mabilis lang yun mga lalab matapos kasi ang talim ng ating kidkiran I mean, ayan. So ngayon nakadkad ko na nga mga lalab yung carrots, sa patatas naman tayo mga lalab. O, habang ginagawa ko yan mga lalab, yung kapatid ko mga lalab, ako'y chinichika mga lalab, ayan. Better ubusin ko muna yung kape mga lalab para wala nang istorbo, ayan. Ginilid ko na mga lalab tapos na. Sunod natin gagawin mga lalab ay magbalat na tayo ng sibuyas at bawang. So, pagkatapos niyan mga lalab, ang gagawin ko mga lalab, kikidkirin ko na rin yan mga lalab. Ihahalo ko na yan dyan sa carrots at patatas. Itadirect ko na yan mga lalab. By the way pala mga lalab, shoutout nga pala kay Ma'am Godisak. Dahil sa kanya mga lalab, nagkaroon ako ng idea ng ganito. Totally, hindi ko naman talaga ginaya yung pagkagawa niya kasi ang ginamit ko dyan ay corned beef. Yung sa kanya mga lalab ay ginamitan niya ng chicken kasi wala tayong mga lalab gaanong budget kaya sa tindahan lang yan ni mama aking kinuha mga lalab yung corned beef na yun mga lalab. So ngayon nilagay ko na nga mga lalab sa ating carrots at patatas. Hinalo ko na mga lalab yung corned beef. So ngayon mga lalab, lalagyan ko siya mga lalab ng flour, ayan. Ano yan mga lalab? 3 kutsara ng flour. Hinalo ko ng mga lalab. So ngayon mga lalab, lagyan natin siya mga lalab ng 2 kutsaritang soy sauce. Ayan. Ihalo ko mga lalab. Para mga lalab hindi siya matabang. Ayan. Hinalo ko uli mga lalab. So ngayon mga lalab, meron tayo dyan mga lalab 2 piraso ng itlog. So ngayon gagawin ko mga lalab, ilalagay ko na rin yan mga lalab kasi ang purpose niyan mga lalab para kapag prinito ko na siya mga lalab, hindi siya maghiwa-hiwalay, ayan. Nailagay ko na nga mga lalab yung 2 eggs. So ngayon mga lalab gagawin natin mga lalab ay haluin muna natin saglit. Then after that mga lalab, ayan mga lalab, okay na siya mga lalab, oh. Fast forward tayo mga lalab, binuksan ko na yung kalan mga lalab at pinainit ko na yung kawali. So ngayon mainit na mga lalab, nilagay ko na ng cooking oil. Then nilagay ko na mga lalab yung ating tortang veggies mga lalab, ayan. Tansya-tansya lang mga lalab, isang kutsara lang mga lalab yung nilagay ko mga lalab. Ayan. Hintayin natin mga lalab na mag golden brown mga lalabs. O, nakulo na. By the way pala mga lalab, mag-shoutout muna tayo sa mga taong palaging nagko-comment sa aking mga videos. Ayan, shoutout kay Amaze Vlog, kay Ma'am M. Chris Gandalia Di Mata, kay Myrowena Balderrama, kay Kel Adrian De Luna, kay Ma'am Gangski Tagpos, Walay Anegra, kay Ma'am Christina Picard, napaka-supportive, kay Sir Toms Pagaduan, then kay Ma'am Mamuda Aftab, kay Ma'am Edelberta, at kay Ma'am Giselle Bacuran. Ayan, thank you so much sa inyong walang sawang support. At kay Sir Ben Escalona at kay Ma'am Elsa Cochin. Ayan, thank you sa inyong support. Nag-golden brown na pala mga lalab yung ating torta na veggies mga lalab. So ngayon mga lalab gagawin natin ay isit aside ko muna yung mga lalab. Yung ibang mga lalab, piniprito ko pa. So ngayon gagawa muna tayo ng sauce niya mga lalab. Ketchup lang yun mga lalab at hinaluan ko siya mga lalab ng mayonnaise. So ngayon mga lalab, naprito ko na po lahat. Nandiyan na yung ating sauce. Ang gagawin ko ngayon mga lalab ay titikman na natin yung aking niluto na tortang veggies. Ayan. So, ayan mga lab, pwede ito mga lalab sa mga bata. Pwede rin ito mga ipalaman sa tinapay. Ayan. Dinip ko na mga lalab sa sauce niya mga lalab. Try nyo rin po mga lalab gumawa ng ganito mga lalab. Napakasimple lang ng mga ingredients niya mga lalab. So, yun lang mga lalab. At nagluluto rin pala si mama ng sinabawan na tilapia mga lalab kasi kakain na rin kami niyan mga lalab. Pero ako mga lalab, hindi talaga ako mga lalab kakain ng kanin. Papapakin ko na lang yun mga lalab or else ipapalaman ko siya mga lalab sa tinapay. Yun lang po mga lalab. Thank you for watching. Bye-bye.